Sorry. Fakulil pa. Oh, ako. May ngay fay. Sorry. May fay. Sorry. Kaya nung nga waffle kaya. May ikaw finger law-law. Alam ko. Ikaw pingi ko lang. Kasi tipo alam ko. Kaay gamit. Alam ko yung kinain nga. Sabay pa uway ang. Wow. So, dahil kinain nga rin. Sorry. Sabay. Yari nga. Kipis sa pelo. Haba masa ini daw papa. Ini lang nga niya. Sorry. Ya, ini daw papa ko. Ini kinga. Ito ulo lawan. Yes, kiwi mapika. O fasahan ka may daw fali. Ay, sorry. Ang usafo. Ini nga ka. May kisolar ka o malamya. Skin mapika. Niluluwa may siya may ay nga. O skin pika. Ano yung fay lang na fay yaw? Sila yaw. Lakaw fay ko lang nga nga ngafi. At ako ko kumayaw may fay lang na. O nga ya. Walo mo lako. Lalo wala ka lako suwe nga. Mamala fay lang lang ka. Upiya ko kay may computer. Social studies, English sila ya. Umpoy masaw. Yang nga lang may ngafi. May fay lang. Pawan ka. Upo nga tax. Wari nga homework. Alam ka, upo nga ave. Wari skin picker homework ka. Tax ka mga. Ano nga, umang fay na nga ngafi. O wala ko yung layo. May nga yaws. O may ako ako kailan blooper lampa pa ko may sa ili. O wala ko wala kupe. Varsuy makala pa sa Jackson pa ko may sa ilaw papa. Ewa ikay. Ano nga ko taxi ka ba nung blooper ang ngafi. Ako lang kami ko kung. Ay, kikira ko kasi ay, pibay na hiko. Palangi. Palangi kasi amang kura eh. Wala ay may feo, mareho ako na yung masiselo sa palang na lady. Ay, naman ako kaufaw, ka mapo, ayan, fay di kingi parang yung sili may kingi. Hello, how can I help you? Wawang ka, kumaskivi. Hi, can you have for us the fan? Amakura, o the fan. O the idi na sa vidi. Ay, saulo si kingi may lady. Ay, kiko ka mo na ili, lady wila, lady le sa vidi. Ako yung so ko mas Steve. No. The timber fan. Hello. Parang making quite confused looking him. I'm sorry because I really translate for the lalay nga ngumalki. So ikaw ba le ako ako so wala makya wala yang aku dia ko nga ka isam. Afi pikar kami nga. Ay nga la. Pikari ko fa mga ya si pikoro ko ikar kami nga. Away kasi kimi kato mara. Kanya yo sumido wala lo kaya mo yo. Soy. Kure esas kamuskimi. Ang lumbar ko inga pira popor ko inga peya ka mawenga lelo ko si ka mapaw ko. Popor no ba. Excuse me. Can you have for us the Come back. Kaya na, nabilis ko lagi. Makya, wala yan nga Asa namimik ka na. Lalo na tamon ka, pungal homework. Wala nga sinisilyan ka, pungal homework. Wala ko, parang nga fila yan na kamalay. Kaya na.